Sige, sige, ngiti lang, ngiti. At yan na nga mga katupay, galing nga kami doon sa biwok ng Hilongos Leyte mga tupay, at medyo kaulan ulan mga tupay, kaya pupunta muna kami doon sa lungsod mga katupay. Ayan, naglalakad ay mga kasama ko. Ay, ako naman habang nagkasunod ay nag-video naman ako mga katupay. Ayan, sa Manasusan, no? Ayan. At siyempre dumaan kami dito sa may simbahan ng Hilongos mga katupay. Ayan, o. Ito yung simbahan nila mga tupay. Nasa harapan kami mga tupay, at nag-video rin ako mga tupay para mapapanood din yun yung mga katupay. O, ayan, o. O, di ba? Ayan, pag diniretso mo yan mga katupay, ay diretso yan doon sa palengke, at dito naman sa kabila ay diretso to ngayon doon sa Pantalan mga katupay. Yan, pag diniretso mo yan mga katupay, papuntang Pantalan yan. At siyempre mga katupay, dumaan din kami dito sa may munisipyo ng Hilongos mga katupay. Yan, o. Maganda yung kanilang munisipyo mga katupay. Yan ang munisipyo ng Hilongos. At yung matatanaw nyo mga katupay, yan ang kanilang isdaan, yung public market nila mga katupay. Yan, o. Ayan, o, Hilongos. Diba? Yan ang ebidensya mga katupay. Ayan, sige, suroy ng suroy mga katupay. Laag ng laag ang mananap dito. Ayan, o, ayan, o. Ayan, o. Nag-video rin ako dito mga tupay para mayroon tayong mapapanood natin mga tupay pag bumalik na ako doon sa Maynila mga katupay. Yan, o, harap ng munisipyo. Yan, Hilongos, diba? Ayan, kitang-kita ang ebidensya mga tupay. Diba? Masaya ng lungsod ng Hilongos mga katupay. Diba? Okay. Ayan. Okay mga katupay, ito naman ay pag kumanan ka dyan mga katupay, yan, o, mga tricycle, papasok yan doon mga katupay sa paradahan ng mga tricycle. Yan, terminal yan mga katupay. Ngayon nakakita kami ng Lotto outlet. Tumaya muna yung mga kasama ko mga katupay ng Lotto, kaso lang hindi nanalo. Hindi sinwerte mga tupay. Ayan, o. Diba? Yan ang poblasyon ng Hilongos mga tupay. Ito yung bayan ng Hilongos. Ayan naman mga tupay, ay papasok na yan doon sa mismong sa looban ng kanilang public market mga tupay. Yan, pag diniretso mo yan, papuntang palengke na yan. At siyempre gigutom naman mga tupay sa kakalakad-lakad. Dito na rin kami kumain mga katupay. Inabot na kami ng gabi. Ayan, mga barbecue. At siyempre dito na rin magtapos ang ating video mga katupay. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sa mga followers ko, maraming salamat sa inyong pagsuporta mga katupay. Bye bye.